Philippines is the former martial artist who earned her black belt at 12 years old, now 24. This fashion model and singer has raised funds for various charities through benefit concerts held in the country and abroad. Philippines! Hi mga sis! Welcome back ulit sa ating channel. With today's episode, as you can see sa title, gagayahin natin ang makeup look ni Catriona Gray no swimsuit competition nung emerald niya. So ayan siya mga sis. Actually wala pa akong official na picture ko ano talaga yung ginamit niya dyan kasi puro videos yung napapanood ko. So ang ginaya ko na lang is etong picture na to. Ayan mga sis. Yung look na yun, so very parang dark nude and everything siya dyan. Inspired ang lola niyo gawin tong makeup na to. At marami kasi sa inyo mga sis, noon pa nag-message siya na gumawa daw ako ng pageant inspired makeup. So, eto na rin siya. Pwede na rin to mga sis. Diba bongga na siya kasi pang pageant naman talaga yung mga ganitong look. And as you can see, give me that glow. Yes, alam nyo naman si Maren yung Catriona power contour and highlight yan mga sis. So, parang Barbie lang. So, ayan. Sana nabigyan ko siya ng justice kahit paano. Sa bagay, inspired lang naman tong makeup na to. So, carry lang. Wala ako masyadong chika mga sis. Kasi alam ko naman hindi ang chika ang pinunta nyo dito kundi yung makeup tutorial. Kung gusto nyo ma-achieve tong look na to, just keep on watching. Tapos na tayo sa ating makeup base. So, nakapag-powder na ako and foundation and everything. So, pupunta na tayo sa ating eyeshadow. So, ganito look na gagamitin natin for today's video. Ganyan siya, syempre, pang malakasan si ate mo Catriona. So, ganyan yung look na gagawin natin. So, let's start with the eyes, mga sis. So, may coding ako dito. So, ayan yung look, diba? First, gagamitin natin itong palette na itis. Syempre, ang ating favorite. So, kukunin natin yung shade na Diamond. Very babaihan lang yung eyeshadow ng atin, yo. Next shade that I'm going to use is dito na tayo sa may ash. Itong shade na ash. Siyempre dark na tayo dito. Agad-agad mga sis. So lagay muna natin siya dito sa outer para hindi tayo mabigla. Yung ginawa niya look na yan. Actually, di ko pa alam kung ano yung talaga itsura ng look niya kasi wala pa akong nakikitang official pero ito parang feeling ko smoky. Para siyang smoky eye. Para madali. So, apply lang natin siya sa outer and inner corner as well as the crease. Char! English! Gusto mo yun? Natin. I-dark lang natin siya na i-dark. Mas maganda na yung mag-build ka na mag-build ng dark kaysa sa isang mapang malakasan na dark. Kasi, ang tendency minsan, mahirap na siya i-blend pag bigla ang pigment, ganon. Ayan, medyo extend lang natin siya ng very light dito sa dulo kasi parang yung itsura ng eyeshadow niya dun is parang pakat ay pero walang wing, ganoon. Tapos blend lang natin yung mga harsh edges dyan sa mga gigilid. Sorry kung medyo parang ako magsalita ngayon mga sis kasi may sipon na kes. So ayan na siya. Tapos yung picture niya is parang darkan pa natin siya. Kulang pa yung mga sis. So, kunin pa natin yung shade na ash. I-dark pa natin siya dito. Sa inner corner, lagyan pa natin ang bongga. So, ayan. Ala! Parang papunta na tayo sa aswang. So, kukunin ulit natin itong shade na ash. Ayan. Lalagay ko lang sa ating lower lash line. Next naman is gagamitin natin itong Vice Cosmetics na highlighter. So, ilalagay ko lang siya sa aking inner tear duct. Tama ba? Tapos, lagay na rin natin dito sa ating brow bone. So, ayan mga sis. Tapos na ako maglagay ng aking false lashes and naglagay na rin ako ng mascara from Maybelline. So, ewan ko parang ang tsaka na itong ginamit ko na glue, yung sa Ashley. Tapos, dark tone waterproof emerald. Kulay itim siya. So, parang kalat-kalat siya dito sa ating gigilid. Ano kalat-kalat?
So, let's proceed na sa ating pang-contour. Ang gagamitin ko pang-contour is itong BYS Contour Palette. So, ayun siya, mga sis. Ang pes ni Catriona is umpak na umpak. So, dapat laban na laban din tayo dyan, mga sis. So, kukunin ko tong shade na to, yung pinaka-light. Para safe. Maliit ang pes, mga sis. Kasi ang pes ni Catriona hindi hugis bigas. Ano siya pang Catriona kasi kadalasan parang ganda rin yung ginagamit ng mga Bex na sumasali sa pageant eh. Pwede rin siya, bongga rin. Contour sa ating nose. Tapos sa blush on, mga sis tayo. Parang very light lang yung blush on yun. So, gamitin natin ito yung Sweetlang. So, ito yung gamitin natin blush on. Kasi halos parang wala nga siyang blush on eh. Next, ito na ang pangmalakasan. Kasi ang fest dito ni Catriona is very give me that glow bitch. Ganon. Pasang highlighter. So, ito ulit from Gwyshope in the shade Splendid. Yes, para maging give me that glow talaga. So, ayan, bago tayo magkalimutan sa ating kilay, so magkikilay lang tayo kasi burado, mga sis. So, gagamitin kong pang kilay is itong automatic. So, ewan, nakita ko lang dito, siguro sa Shopatimbang ko to. So, ayan, lagay lang natin siya. Ito yung gagamitin natin pang kilay, try natin siya. Yung kilay ni Catriona dito is very light lang, hindi siya bongga. Hindi siya on-click na on-click. Malapit na tayo matapos. So, gagamitin ko na sa aking lips is itong from Vice Cosmetics in the shade Habayabayu. Ayan. Ayan, tapos na tayo sa ating makeup. So, isa-set na lang natin siya using this JanaRicka Cosmetics Slay All Day Setting Spray. So, ayan siya, mga sis. Ang bango. I love it. Thank you, Beauty by Freya. I love you. So, ayan, habang pinapatuyo o lamig sa mukha, ang sarap. Ang ganda talaga nito, mga sis. Alam mo, parang siyang mayroong menthol sa mukha. Very refreshing talaga siya. So, habang pinapatuyo natin tong pes natin, so mag-aayos-ayos lang ako. At magbabalik tayo para sa ating final look. So, ayun na nga, mga sis. Sana nagustuhan nyo tong video na ito. So, na-inspired ako ng bongga kay Catriona. So, maraming salamat sa panonood. At sana makatulong itong look na to. Kung may pageant kayo sasalihan, pwede rin siya, diba? So, I wanna congratulate Catriona Gray for winning the Miss Universe 2018. So, we're so proud of you, sis. Laban mo, Pilipinas. Amon mo talaga yung stage. So, nagbunyi ang kabaklaan talaga kaninang umaga. Nakakaloka. Yan, sana na-achieve natin yung look ng Catriona. Muli, maraming salamat sa panonood, mga sis. Don't forget to subscribe to my channel and click the bell button below para ma-update ko sa aking mga bagong videos. Don't forget to follow me to all my social media accounts. Ililink ko na lang sila down in the description box and everything at JanaRickaFerde. So, see you to my next video. Bye!